Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So today ang gagawin natin ay kung paano gumawa ng basic intro gamit ang inyong kinemaster. So punta po tayo sa kinemaster. Wait lang po natin kasi naglo-loading pa po. Tapos po, click po natin ang bagong project na button. Tapos po, piliin po natin ang 16:9 na ratio. Kasi yan po ang ratio ng YouTube. Tapos po ay, kukunin nyo po ang na-download nyo po picture sa Pinterest. So guys, tuturuan ko lang po kayo kung paano mag-download ng picture sa Pinterest. Tapos po, punta pa tayo dito, 0 DCM pins. So, yan po guys. Tapos po, check. Tapos po guys, ay i-click nyo tong video, tapos ilagay, i-expand nyo po guys, kung ano na po kagusto. Tapos po, i-auto-rotate nyo guys. Para po, pa-square siya, ang intro nyo. And then, punta pa tayo sa layer. Tapos po, text. Lagay nyo na po rin ang pangalan ng inyong channel. Tapos guys, pwede po kayong mag-select ng color. So, pastel po palagi ang ginagamit ko. So, yan po. Pwede po tayong maglagay ng, pwede po tayong mag-change ng fonts. Tapos po, yan. Marami pa dito sila guys. Singlet. Oh, yan po guys. Pwede po nating i-crop siya. Tapos pwede po nating ilagay ng outline. So, enable guys. Gusto ko So, ito, wait. Meaning niyan po guys ay kung gaano po guys ka-thick ang outline ninyo. And then yung shadow guys, parang 3D na rin yun siya guys. Tignan nyo. Yan, lagyan natin ang glow guys, enable. Ganyan. Pwede na siyang ilagay ng ganyan. So, check na natin. Click na to ulit kung gusto nang maglagay ng animation. So, ako gusto ko ng overall animation, tapos squishing. Okay, tapos yan. Tapos lagay tayo ng media. Tapos SD card. Tapos gusto ko yung picture ko. Check. So yan.
So check. Pati na siya guys, i-chroma key. Pero hindi ako nag-chroma key dyan guys. Tapos, pwede nyo ilagay ng overall. Okay guys, so jitter na lang guys. So, nagugustuhan ko ang jitter ata. Tapos guys, ilagay na natin ang audio. Okay, so tingnan natin ang results. So, I think ito na ang result. Let's see. So, huwag na lang natin guys, ilagay guys ng animation. Or ganyan na lang guys. Tanggalin natin ito lang ang floating lang. Tapos animation, none, ilagay mo. Yan. Tapos check. Tapos audio na tayo guys, okay? So, okay na yan guys. By the way guys, sasabihin ko lang sa inyo guys, konting note lang po, dapat po ang background, yung text, yung picture ng inyong YouTube channel ay dapat patag po ang duration. Gaya nito, patag po ang duration. Tapos po, lagyan na po natin ng effects, basic effects. Ay, nako, overlay pala yun guys. Sorry po. Marami kasi ako dito guys. Okay guys. Sorry po guys. Ay, nako.
Okay guys, yan na po ang simple intro natin. So yan. Basic na basic lang po talaga yan. Prepare ko po ito para sa inyo. By the way, we forgot something. So, punta po tayo sa layer, media, storage, SD card, download, and then our green screen subscribe button. Chroma key. Enable it. Enable. Okay, this is the upcoming, guys. So, yan po guys, yan po. So guys, hope you like my video guys. So, goodbye!